Okay guys, ngayon magti-testing tayo ng IP webcam or IP CCTV. So, ito buksan muna natin. So, ito siya. Sabi dito pwedeng naka-wall mount, naka-table, naka-ceiling, and compatible siya sa iPhone, Android. Kailangan niya ng SD card. Ayan. May audio na kasama to. Okay, ito siya. Ito yung kanyang application. So, ulitin ko lang. Hindi yata kita sa camera kanina. Ayan, ito siya. Oops. Okay. So, mura lang itong kamerang to. Isang CCTV lang to. Less than 1,000 lang. Okay. Siya. Nalimutan ko pala i-post yung TV. Okay. So, ito buksan na natin. Ito yung kanyang itsura. Kanyang itsura nito. Ayan, may kasamang oops. May makikabot. Kaso. Yung mount niya. Pwede nilagay sa ito yung pagkakabitan. Ito yung kanyang power cord, power supply. I mean yung cord niya sa power supply. So ito USB type. Then ito yung kanyang tsura. Para siyang Android robot. Wala na siya yung kasama. Ayun, may screw. Isa pang pang-higpit sa socket. Then may manual. So I guess may nada-download na application para dito. Browse natin saglit yung manual. Ano siya? Okay, may setup. Okay, so add. Mag-add ng multiple device. Yan, meron din siyang reset. Overview lang. Hindi natin i-isa-isa yun to. Tatry na lang natin. Okay. Sabi natin yung box. Yan. So I guess check natin sa manual kung ilang volts yung pero yung power supply niya, pero nag-ready na ako ng power bank. At alam ko dito is 5 volts lang. Okay, sa lang. Pangalan nga pala ng brand is Yoosee. Parang sigarilyo. Okay. Wala siyang nakalagay. Or hindi ko makita kung nasa nakalagay yung voltage niya. Saan ba yun? Habang tayo naghahanap, mag-explain ako ng saan ba pwede natin gamitin to. So maraming use. Ito, yung mga gusto lang ng hindi full blown na CCTV or security features o security camera, okay na to, isa lang. So yan, kita ko na yan. Nakalagay dito is 5 volts and 2 ohms or I guess 2 milliamps ito or 2000 milliamps. Okay, kailangan niya ng wireless router dahil wireless siya. So pwede rin sa
Pwede nyo i-view yung camera using phone and laptop. Ayan. Pa. 5 watts yung kanyang consumption ng power. So, try natin i-on. Then, i-add ko dun sa WiFi namin dito sa bahay. Okay. So, pwede sa power bank. Itong power bank ito is 5 volts and 1.1 amps. Pero nakalagay doon sa specification 2 amps. Ako kung check natin kung gagana sa 1 amps or 1 milliamps, 1000 milliamps. Kasi mahalaga yung voltage. Pero I guess kung bababa pa doon, baka hindi work ng mabuti. Okay lang tumaas yung milliamps. O wag lang yung voltage. Kasi yung amps, yung current, yun yung dami ng kung marami kang nakasaksak na device, kailangan mas mataas yung milliamps. Ito, meron siyang Ethernet port. Power sa lagay ng socket and lagay ng memory card. Hindi siya masyadong kita. SD card, micro SD. Ito siya. Power up natin. Gumalaw siya agad. Okay, yan, gumagalaw siya. Para siyang robot. Okay, add device. Para cellphone mo. Okay. Pupunta tayo dun sa pupunta tayo dun sa install natin yung application. Pupunta tayo, check natin kung meron sa Google Play. Yosee, double O double E, Yo Y double O S double E. Okay, ito na nga. Install natin. Tayo mag-install. Doesn't have enough storage. Ayan, wala na storage ng cellphone, kaya pause ko muna yung video, delete muna ko. So ayan,